Hi guys, welcome back to my channel, and in today's video I will be showing you guys what's inside my Kikay kit. And I'm sorry if medyo pabulong na naman ako kasi 12:55 na ng madaling araw and I needed to film this really quick and really quiet dahil natutulog na silang dalawang babies ko. And I feel bad naman kung maingayan sila sa akin. But sobrang na-miss ko mag-film in front of my vanity and testing out my new light for the first time na mag-film ako with my ring light setting. And it's not really a kit dahil medyo malaki siya. Talagang malaki siya. And if you guys want to see what's inside my Kikay bag, just keep on watching. Kailangan ko ng tulong ng dalawa kong kamay. So, ibababa ko muna yung mic ko, okay? Paano ko ito ipapakita sa inyo? Wait lang. That's my Kikay kit, or should I say Kikay bag na lang kasi sobrang malaki siya and nahalata nyo naman sobrang abuse na yung bag. Ang dumi-dumi na niya, and it's from Daiso. If you guys are wondering, it's $1.50 for this gigantic bag. And kasha lahat ng makeup ko. The reason why malaki yung makeup kit at makeup bag ko Dahil yung setting namin ni JJ is medyo kailangan ng marami-raming dalhin. Kasi ang ginagawa namin, 2 weeks kami dito sa bahay ko and 2 weeks kami sa bahay nila. So, lately ko lang na-realize na kailangan ko ng malaking makeup bag dahil dati-dati ang liit-liit ng dinadala ko and lagi ako may naiiwan, hindi full face ang nadadala ko. But then this bag, oh my god, I love it. Lahat ng kailangan ko. Hindi man ganun karami yung selection ko ng brushes compare sa pag nandito ako sa harap ng aking mahal na vanity. At least yung mga basics, dala-dala ko. And hahaba na tong hanash ko. Pisahan na natin. And first na nakikita ko ngayon is a powder brush from BH Cosmetics. And next is my Real Technique na beauty sponge. First time ko tong ginamit guys. Ngayon lang. Dahil nag-makeup ako and hindi ko makita yung sponge ko. But I own a Beauty Blender Pro, yung black. Yeah. I chose black dahil mas hindi halatang madumi or puno ng makeup products. Hindi dahil sa tamad ako maglinis. It's just mas gusto ko siyang tingnan yung itim kaysa yung sa ganitong kulay. As you can see, first time ko itong ginamit and kitang-kita na yung kulay niya and I don't really like it. But anyways, this is a really good brush if ayaw yung gumastos para sa beauty blender. I think I just got this for $2.99 sa Ross and ito is $6 sa mga store. Pero sa Ross, $2.99 lang if you guys are interested. Compare sa Beauty Blender Pro na $20 plus tax pa yun. Ito talaga, makikita nyo to sa mga video ko noon at mga video ko pa sa mga darating na panahon dahil sobrang love ko to. And nakilala ko to dahil kay Ana Kai kasi mahal na mahal ko sa Ana Kai. Sobra. And here. Dati-rati, nung una ko siyang ginamit, ayoko yung amoy niya. Pero habang tumatagal, mas minamahal ko siya at sobrang dalas ko siyang gamitin and ang dami pa rin niya. So, hindi ako nag-worry na mauubos siya soon dahil ang dami pa niya. Pero sobrang hirap niyang hanapin. Especially dito, Kmart lang ang meron siya. Yung Walgreens, yung other drugstore, I think hindi na nila kinicarry yung brand kasi sobrang old na niya. I think this product is since 1935. Oh my god. Imagine, nag-bake na sila ng face since 1935. No, I still lose face powder. Pero, yeah, pwede siya pang bake. Next natin is my Kat Von D powder foundation
in the shade of medium 53. Let me just show you what's inside, okay? Sobrang love ko to. And makikita nyo kung bakit ko nasabi na sobrang love ko. You'll see a mirror. I hit a pan. I hit a pan, guys. And tinitipid ko siya kasi hindi siya ganun. Ang presyo niya ay hindi biro. Kaya minsan-minsan ko lang ginagamit. Ginagamit ko lang mostly yung salamin niya. Kasi ang ganda. My Kylie The Bronze Palette. Nung medyo addict pa ako mag-splurge. And ngayon hindi na. Pero yeah, dumi na niya rin. Siya. Ganda. Tingnan natin yung loob. Tingnan ko muna kung karapat-rapat bang ipakita sa inyo kasi baka madumi. Let me just check it, okay? Decent naman siya. Ayan yung itsura niya, guys. And I wish may salamin pero wala. So, eto. Dinadala ko siya kasi gusto ko yung kulay nung gitna. You know what, guys? Gusto ko sila lahat pero lang sa itim. Hindi ako fan ng black. Another eyeshadow palette na kinakagiliwan ko sa ngayon. Itong si Jeffree Star Cosmetics na Beauty Killer. Let me show you what's inside. And usually nabasag yung salamin, guys. Nakakaiyak. Ito nangyari. Nabasag siya. So, inalis ko na siya dito. Pero I'm planning on taking this out na rin. Kasi ang pangit niya. But look at this color, you guys. Oh, my highlights. My current favorite highlighter as of this moment, and it's from Drugstore and in the shade of Precious Petals from Wet n Wild. I love Wet n Wild products dahil cruelty free, they don't test on animals, and I love how it's so nice. Highlight. I'm actually wearing it right now. My nose. This is my secret of having a matangos na ilong. Naakala ng nakakarami na nung umuwi ako sa Philippines na nagpabawas ako ng ilong. Natural po malaki ang aking ilong. Pasalamat po sa contour at sa highlights. Dahil hindi ko na kailangan gumastos para magparetoke. Sobrang mahaba tong video na to, guys, dahil ang dami kong kasi sobra kong na-miss oh my God. Sana makapag-film ulit ako bukas dahil after nito kailangan ko ng matulog. Next na tayo, itong lipstick na gamit ko ngayon. And it's from Santi. Sobrang mura lang ito. $1 lang yata. And it's maganda. Ganda siya. Russian transfer. And it's called Matte Lip Gloss Long Lasting. Wala siyang shade. Pero may number siya, 05. And na-notice ko lang ngayon, guys, na cruelty-free din siya. I love cruelty-free makeup. Kasi why test on animals, you guys? Gamit ko rin to sa aking pilik mata. L'Oreal Voluminous Original in the shade Black Brown. Another brush. No, angle brush. Pang curl ng pilik mata. Pang brush ng kilay.
I'm actually not wearing anything on my kilay right now. It looks fuller naman kahit walang anything na product. I just brush it. And this one is a disposable one from Sephora. Kinuha ko lang. Free naman yun. Ito din blush ko, it's Santi. Oh, ngayon ko lang napansin na parang holographic pala yung packaging niya. Kasi in person hindi, pero in camera maganda. $1 lang din to. Ito yung foundation na gamit ko ngayon. Tinetest ko siya. So far, so good naman. And this is sent by influencer to review it. So, tinetest out ko siya to see if maganda ba. So far naman maganda. Not full coverage. Sa camera, full siya. But in person, hindi siya ganun ka-full. I can still see my imperfection. And at the same time, nag-oxidize siya. It's the new CoverGirl Vitalist Healthy Elixir in the shade Buff Beige. Concealer na malapit na maubos. It is the LA Girl Pro Conceal HD Concealer. Hindi ko na to i-repurchase dahil hindi siya maganda. Pero gusto ko na ulit magbalik loob sa dati kong concealer. I think it's the Maybelline. Mas maganda siya kaysa dito, mas full coverage. Pero gusto kong pag-ipunan yung Tarte Shape Tape dahil sobrang nire-review yan dito sa YouTube world and maganda raw talaga. Yung brush na ginagamit ko na pang highlights. Sobrang love ko to. Pakita ko sa inyo, okay? It's a small tapered brush from e.l.f. I think it's $5. Next na tayo, it's a naked brush. This I use for my contour and my blush. Next, another brush like this. Naked din. e.l.f. din to. Pero ito $1 lang. Pero maganda rin naman siya. Naku, puno na yung harap ko. Pero malapit na tayo matapos, guys. Kapit lang. Matatapos na tayo. Ito yung holy grail ko. Ito ay ginagamit ko lang specifically sa aking nose. Ito ay pang-contour ko. Nasa nose area ko lang ginagamit. I use it to contour my nose. And, yeah. Love na love ko to. Sobra. Dahil, nung nakilala ko to, ito ang dahilan kung bakit tumangos ang ilong ko. Maraming salamat. Next na tayo. Ito naman yung bronzer na ginagamit ko. Bronzer / contour na din. Medyo abuse na siya. In the shade Sunstar from Rimmel Maxi Bronzer Sun Shimmer. Water resistant or hydrofuge. Rimmel. And I love the fact that it's so big. Hindi ko na alam kung saan ko ilalagay ito. Malapit na tayo matapos, guys. Puro kalat na lang yung mga bulak, mga pads ko, cotton pads na pangalis na makeup. Cotton pads. Ito, powder. Para lang pag medyo nag-oil up ako, ito yung ginagamit kong pang-retouch. It's a L'Oreal True Match Mineral in the shade Light Ivory.
And isa sa mga holy grail na products ko, and it's so sad na wala dito sa States nito. So, tinitipid ko siya, and I discovered this dahil din kay Anakay. Hindi man siya nanonood ng vlogs ko. Darating ang araw na mapapansin mo rin ako. Grabe. It's a Heroin Make Long and Curl Mascara, super waterproof. And sa sinabing super waterproof, maniwala ka dahil hindi siya naaalis basta-basta. And ang ganda niya. It's from Japan. Nung napanood ko to kay Anakay, sakto naman na yung kaibigan ko nasa Japan siya. I know you are watching. Hi, Tintin. I miss you. Malapit na maubos. So, sa Japan na naman ulit siya. Nakisuyo ako sa kanya na sabi ko, Tin, pwede mo ba ako ibili nito dahil wala nito dito, wala rin sa Philippines. And binili niya nga ako, and as soon as I tried it, I fell in love with it. Sobrang ganda niya. Thank you. Next na tayo. Well, malapit na matapos. Eto, binili ko to lalo nung lumabas to sa Colourpop, and wala na nito. Limited edition lang to. And hindi ko siya masyado madalas ginagamit dahil limited edition nga lang siya. And it's the Colourpop times Hello Kitty Ultra Matte Lip. Ito yata yung sobrang tinitipid ko siya kasi nga wala na nito. And siguro kung meron man ito, mas mahal na. And nung una, hindi ko siya mabili dahil nandun siya kasama dun sa parang set ba yun? Yan, set siya. Pero as soon as nagbenta sila ng single, sabi ko, kailangan kong bilhin yun. Dahil, ito yata yung pinaka-perfect na red. Blue-red siya kasi. So, nagko-complement siya sa skin tone ko na medyo yellow. But anyways, yeah, I love this so much. And I love how the packaging is different from the other. It has like a ribbon design sa ibabaw. But yeah, let me just finish talking about it dahil yeah, yun. Sobrang luma at abuse na lipstick. Ito rin ang pinaka-favorite ko from Colourpop. It's the Bumble. Pangatlo ko na to. And I love it. Pang everyday use. Pero lately, ito yung everyday use ko, which is, I love it. Especially na mas mura siya, $1 lang. And my go-to brush, my Zoeva. It says here concealer buffer, but I use it to blend my eyeshadow. Sobrang ganda niya. Naturally, makapal siya talaga. So, minsan pag may mga ganap lang sa buhay, nun ko siya nilalagyan ng pomade. And dalawa yung pomade ko. Yeah. Isang medium brown and isang chocolate. And I love them. Ayan siya. Ito yung talagang favorite kong foundation. Pero namamahinga muna siya ngayon dahil nga tinetest ko yung CoverGirl. Pero this one is the Wet n Wild Photo Focus Foundation. Yung first kong ganito, medyo maputi sa akin. So, bumili ako ng pangalawa. And this one is the perfect shade for me. And I love it. And it's only $6. And I mix it with my Estee Lauder pag may gala ako. Pero pag wala, by itself lang, maganda rin naman. This one is my part of my skincare. Really quick lang dahil gagawa ako ng skincare routine ko. So, papakita ko lang sa inyo really quick. Josie Maran na Argan Oil. And
tea tree oil ng Body Shop. Really quick lang kasi pag-uusapan pa naman natin yan sa ibang video. And ito yung rando, yung Elica ni Janine para sa rashes niya pag nagbe-breakout siya pag may nakakain siyang hindi para sa kanya. And another cotton pads. Oh, meron pa pala. Dalawa pang cotton pads. And we're done. We're done. And here's the bag again. Sobrang dumi niya. I need to buy a new one. Pero I'll try to wash it. Sa camera, hindi halata na sobrang dumi niya. But in real life, sobrang dumi niya. I hope you guys like this video. If gusto nyo pa ng beauty video from me, just leave a comment down below. And I really love responding to your comments. And please don't forget to subscribe on my channel if you haven't, and like this video if nagustuhan nyo naman siya. And yes, and again, see you again on my next video. Bye!